Dahil, anya tinagan mo? Joey ako. Joey. Okay. Ni Joey Ibe, ket manutawin mo? Sinait ako. Anyang barangay? Cadanglaan ako. Sa sino ti nangilawak kang kadato yung talon nga trabaho mo? Tatang ko ako na Juan Ibe. Kano nga natin ni tatang mo ni Juan Ibe? June 24, 2009. Okay. Ita nga rod ket Joey, sikati umalawat dato'y panang talon, dato'y nga parta ti Daga ti Kapinggan, ing katata ipatuldo dagiti kadisso nga trabaho nga inallawak mo dedi amam. Dati pang rugyan natitalong ko. Pagkat dati pang silong ito ay boss. Ito yung magba. Okay, bye. Bye. Sa babahan. Dati dati baba. Kunya anti ko dyan, si Maria dyan. Ita pa, ita. Udan na nga yun. Tatilaan. Kapag may Sangapulo. May patulong. Bye. Bye. Bisa mah. Dati ba ano? Dati pa. Malaw mo dito. Apa yang ada na? Dada, yang ada na? Ako. Dati pa ya? Dati pa.
Dati ba, ayun na. Oo, ito pinahit na dada. Kinagpa nga to. Oo. Kawanton. Hindi pwede sa asal pa. Aduh, ito talo mo yun. Tapos, dati pa ay. Saan ito nahanan? Bago ito pinapurado ko. Ito dati dati ng mangko ka ngayon. Ni. Ang talon, hindi ala kayo tigong. Tig. Wala nyo kay kahit tiyo ka mayan. Mayan. So. Sa team ako din.